What's up mga kuys, Neozeke here and welcome again to our channel. So for those of you na hindi pa nagsasubscribe sa ating channel, appreciate if you can like, share, and subscribe to our channel para updated kayo sa mga videos na ina-upload ko. So for today, nandito tayo sa showroom ng dream bike ko and papakita namin sa inyo yung available bikes dito sa may Kymco Lifestyle Cubao. We're going to give you the available bikes and price list dito sa Kymco Cubao. So without further ado, let's go! So guys, start na natin sa pangmalakasang Maxiscooter nila. This is the AK550 550cc and the price for this one is 549,000 pesos. So guys, kung gusto niyo ng komportableng ride and a Maxiscooter, this is one of the best Maxiscooters na mabibili niyo at affordable price. So guys, ang lapad ng seats niya. Sobrang lambot. Ang sarap upuan nito. So kung gusto niyo ng komportableng ride, tingnan niyo ito. I-check niyo ito. Yeah. Dito tayo sa lapad meter natin. Lapad meter. 1, 2, 2.5. Tapos ang haba niya, meron siyang cushion dito yung mga riders. Tapos yung back ride, okay din. Okay naman, sabi niya, okay. So for the AK550, this is a keyless bike. So kung makita nyo, pabilog yung kanyang parang ignition. So kapag hindi nyo naka-start, ayan, maglalaro lang daw yan, maglalaro lang yan. Pero pagdating nyo dito, ayan, medyo nakiklik siya ng konti. Tapos ang kailangan nyo lang gawin, push this one. Ayan. Tapos matigas na siya. Tapos lagay nyo dito sa may ignition. Mag-i-start si Nudo. Pagkatapos mag-cool down yung mga naririnig nyo na fuel ignition, pwede nyo lang start. Brakes, kahit anong brakes daw dito, and then start. Ba't ganun ayaw? Grabe, ang ganda ng tunog guys. And so guys, kung makikita nyo, kulay blue to. Yung blue ay sports mode data, yan. Tapos, pwede nyo ibahin yung mode nyo by using this button. Ayan. So, kapag pinindot na yan, pag pinindot nyo, mag-iiba siya. Sibayin ulit natin yung mode. Wow! Diba? Bongga! So, meron siyang odometer, speedometer nandyan, yung mga indicator, the fuel gauge, tapos temperature. Ito yung sa Nudo technology niya, yung kaya nyo i-customize yan. Tapos may battery voltmeter. Astig. Ulitin natin yung napakagandang sound niya. Ooh! Nice. Ooh! Sarap! Grabe. Stuck pala yan guys. Patayin natin. So pagpatay, pwede dito, pwede rin dito. So, lalagay nyo lang dyan. Tapos, press nyo to. So yun guys, papunta pa lang tayo sa exciting part. This is the exciting S400i. Ito yung inaawitan natin kay Chairman na matagal na. This is 400cc, kaya pasok na pasok sa mga expressway. And the price for this one is 359,000 pesos. Yun guys, kitang-kita nyo, bagong-bago tong unit na to. Nakabalot pa talaga.
So guys, in terms of the seat, para mas komportable yung seats nito kaysa sa AK550. Pero mas malaki yung seats na AK550. Puntahan natin dangkal meter natin. So, 1, 2. Dalawang dangkal to. Tapos meron din siyang cushion para dun sa rider. Tapos okay din siya. Okay siya. For the pillion seat, okay din siya. Grab rails. Kasama na yung grab rails. So guys, next is the XTown C300i Nudo. This is 276cc, so hindi siya pasok sa expressway. The price for this one is 229,000 pesos. So yun guys, ang kaibahan nito doon sa mga pinakita natin kaninang scooters kanina, kung makikita nyo, flat talaga yung ano niya, yung harapan niya. While dun sa others, yan, ito yung sa AK550, nandito ata yung sa may tank niya. And same as the S400i, sa exciting, nandito rin yung ano niya, sa may tank niya. So dito, marami kayong malalagay dito sa harapan nito. So guys, in terms of the seat, mas maikli siya kaysa sa seats ng Exciting S tsaka ng AK550. Pero in terms of the lambot, I would say na mas malambot to. Weird, di ba? Pero mas malambot talaga siya. Lapad meter tayo, dangkal. Dalawang dangkal. Tapos mas mahaba yung area niya for the pillion seat. Ang kagandahan naman dito sa bike na to is may magic siya. Magic niya nandito. Kapag inangat nyo to, tchanin! Meron kayong USB charger dito. Astig, di ba? Next is yung patok na KRV 180i TCS na scooter ngayon. This is 175cc and the price for this one is 189,900 pesos. Meron siyang 4 colors na available. This is the Snow Peak Silver. So guys, ito naman yung Thunder Shock Purple. Dalawang colors lang available nila rito. Pero meron din silang Indigo Sea Blue tsaka Ether Black. And katulad ng C300 kanina, flat floorboard din siya. Sa harapan meron din siyang USB charger din nandito. Ayan na. May USB charger siya. Tapos keyless entry na rin siya. Tapos may traction control system din. Tapos guys, kung makita nyo, naka-ABS na rin siya. Tapos guys, ang cool dito. Nasa handlebar yung ano nyo. Scooter na nasa handlebar yung signal lights niya. Stig. So guys, dito nakalagay yung mga indicators niya. Tapos yung pinaka-panel niya where you can see the tachometer and the speedometer nandun. Maghiwalay siya. In terms of the seat naman, ayun nga, syempre mas maikli itong bike na to. So, mas maikli rin yung seat niya. Pero, in terms of the comfortability, okay din siya. Komportable siya. I would say kasing komportable niya yung CT300 kanina. Pero yun nga, mas maikli lang siya. Dangkal meter tayo. Dalawang dangkal. Sa pillion seat, syempre, okay din.
So guys, meron din sila mga financing scheme dito and here are the details. And if you want to contact them to avail their bikes or may mga questions or inquiry kayo, I'll just put the details here. So yun guys, this is just a quick vlog and hopefully nasagot yung mga questions nyo about the Kymco motorbikes. So before we go, huwag nyo kakalimutan to click that button sa baba. Appreciate guys if you can like, share, and subscribe to our channel para update kayo sa mga videos na upload ko. This has been Neozeke signing off. Stay safe, ride safe, and God bless.